Put it there, baby. Time to wash the floor. And we promise this time yung plants hindi talaga siya mamamatay. Bonding. Hi, my name is Micah Chu and welcome to Chu Stories. So for our video for today, gusto ko lang i-share sa inyo yung another pinagkakaabalahan ko ngayong lockdown. So aside from baking, ito, natutunan ko lang din to sa friends, sa mga post ng mga friends ko sa Facebook, yung gardening. So na-inspire talaga ako sa kanila. Kaya, ayun, ginawa namin siya as bonding na din as a family. So I hope you like this video and sana marami kayong matutunan. So, andito ako ngayon sa garahe namin. Nilinisan namin to nung siguro 1 month ago. Kasi katulong ko dito ang aking husband at saka yung 2 kids. So, they're very, very helpful talaga. Kaya naman, ito na yan. Hey! So, yan. Yan, nandito kami sa labas. Yan. Ito, ayan, ito yung garage namin. So, medyo lahat ng bagay, andito na. May payong, may mga old chinelas, or old slippers, tapos may frisbee, tapos parang, may mga times kasi na we just want to put things there. Yun, basta-basta. Tapos itong dried plants, alisin ko yan, para mas, ayun, kasi hindi na siya kaaya-ayang tingnan dyan, di ba? It's not attractive anymore because it's already dry. So, pwede nating palitan ng plants yan. Pero I haven't bought any plants yet. Dito sa other side, dito kami nagsasampay ng mga clothes. Yan. Dito. And minsan dito din sa may roof. Diyan namin inahang yung mga damit. So, yeah, welcome to Chu Home. Tapos may old ball, old slippers as well. And then, dead plant. So, and there's an old cabinet here sa side. And the ball. Yan. Tapos dito namin nilagay yung pangsungkit. And the broom. Another slippers. And the umbrella. Okay. Yan. So, this afternoon is very special kasi meron akong katulong para maglinis ng aming garage. Let's all welcome Song and Kazia. Say hello. Hello. Say hello. Hello. These are Song and Kazia and they're going to help me to clean the garage. Yay, say hello. Hello. Are you excited to clean? Yes. Okay, let's do it. Throw pa ba to? So, throw natin to. So, I'm gonna help you here. Lagyan natin dito. Lahat ng mga ito-throw dito namin ilalagay. Tapos, every Saturday and Wednesday, dumadating yung garbage truck dito sa lasagna. So, ilagay mo natin sa side. Ito yung compost na ginagawa namin. So, ito yung throw namin to. Tapos, ito yung compost na ginagawa namin. So, hopefully, ma-decompose na siya maybe next month. Ayun. And we're going to use this for our plants here. Okay. Wala na yung throw, no? Ito, throw natin. Mga pwede ito. Dito hindi pwede, di ba? Ito yung pwede ito. So, yung mga dirty, old sandals ko. Yung old sandals ko, natapon ko na din. Bella po this, oh. So, ito, tapon na din ito. Itong pot na to, can use this pot for so,
So, dito muna siya. And, baby, ever serious na. Tinapay kasi yung shoes. Ano yung slippers ko? Pwede pa to. Yung tatlo. Okay, sweeping time. Palinisin muna natin yung floor. All of this area. It's been a long time we didn't clean this area, so it's nice to clean this again. And we promised this time yung plants hindi talaga siya mamamatay. Time to wash the floor. Give me the small one. Give me the small one. We're parking the car here, this area. Tapos, gagawin namin, going to put some plants here. No. A few moments later. So today, in this video, I'm just so happy to share with you yung isa ko pang pinagkakaabalahan dito sa bahay. So aside from baking, cooking, natutunan ko na rin tong gawin. Ayun. To be honest, I haven't tried doing this sa bahay, ang mag-garden or mag-plant ng kung ano-ano mang halaman. So, instead of using pots, ayun, gumamit kami ng plastic bottle. So, empty plastic bottles, pwede siyang 1.5 Coca-Cola or pwede din na mineral water. Humingi talaga ako sa mga kapitbahay namin dito. Ayan, sobrang happy ko today kasi ang dami-daming nagbigay sa akin ng empty water bottles. Ayan, gagamitin ko siya for planting. Sobrang generous po ng kapitbahay namin. Ayan. So later, going to cut them para ready na to plant. So, inisip ko talaga sa start na ano kaya yung pwede kong i-plant? Should it be vegetables? Should it be ornamental? Ayun, parang sa heart ko, parang gusto ko na yung feeling na mapufulfill ka talaga, na parang meron kang mai-harvest right after the hard work and the perseverance. So, we're going to get some soil. put it there, baby.
yon. This one is snake plant from my mother, hindi pa. Tapos, nagpropagate din ako ng kangkong. Yan. Tapos, tinatransfer ko lang siya dito sa lupa. Tapos, ito is chili. So, may isa siyang sumibol. May isang sumibol na seedling. At tomatoes. Ayan, since July 19 pa siya. Tapos, tinatransfer ko rin tong isang tomato dito. And another kangkong. Meron ding money plant. Yan, galing din to kay mother. Ayun, so nag-start pa lang naman ako mag-garden and I hope na inspire ang bawat isa sa inyo, sa yung mga nanood. And ayun, why don't you try na mag-garden din sa inyong mga bahay kahit maliit lang yung space. Sobrang sarap sa pakiramdam na ang dami-daming greens sa bahay nyo. Mga plantitos and plantitas. Maraming salamat sa inspiration. So, yeah. Ayun, so praying talaga na mag-grow sila healthily and yun, excited talaga kami na maka-harvest na from our container gardening dito sa garahe. So, yeah, I hope you enjoyed this video. Sana marami din kayong natutunan at sana na-inspire kayo para mag-garden din sa inyong sari-sariling bahay. So kung nagustuhan nyo yung video, please thumbs up. Okay? And comment down below kung ano pa yung pwede kong i-plant. And click the subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa bagong happenings ng Chew Stories. So bye and God bless. Banana.